kabalay, so kumusta po kayo dyan? At na naman po namin kayo sa aming bagong video. Another unboxing po from GNT Express. Okay, so ang i-unbox po natin ngayon ay iba naman po, pang negosyo na naman po tayo. So, from GNT, sponsored by DS Variety Shop. Variety Store. So, unbox na po natin kung ano po yung laman ng parcel na ito. And, wala si Boy Kulit. so, ano po eh. So, unbox na po natin. Tingnan po natin kung ano yung laman nito. Sabi ni sponsor, pampaganda po ito, pampakinis ng katawan. Ay, wala po. Sabon na yun. Vita Glow Bar. Bili po kayo. Pampaganda. Pag bago ka pa lang sa channel na to, paki-subscribe at paki-hit sa notification bell para updated ka. Freebies. Ay, freebies dahil. 1 million. Apel. Gluta babe. Nais ko lang naman ay konting attention mo. At ang tanging ko lang ay iyong kaligayahan. Hindi magbabago. Sino man sa inyo naghahanap ito? Sa mga ito, punta lang po kayo sa DS Variety Store. Kanong Vita Glow. Ano na ito? Sikat na sikat. Ay gagawin ang lahat. Makapit lang Enough na ito. pag-ibig mo. The other one Kung is ika'y sasakit dito ka sa kitabi. Nais kong mayakap ka bawat araw at gabi. Aaminin ko na rin na ako'y may pagtingin. Huwag ka sanang mainis kung masyadong mabilis. still sabon na Vita Glow. Masarap ako dyan. Ang puti talaga. Puti. Puti, ika ma. Well, here's what is on my mind. Alam mo gonna make you cry. Bakit di ka iiwan habang buhay? I love you day and night. I just wanna make you mine. This is for real, no lie. Until I die. Kung ika'y akin, dito ka sa aking tabi. Nais kong mayaga
lip tint. Okay. Milkshake lip tint. Mga lip tint po. Milkshake pa rin. Milkshake lip tint. Milkshake lip tint. So, may iba-iba po ano. Bango. Shakes. So, ito po lahat yung in-unbox nating mga pampaganda. So, kung sino man sa inyo po ang gustong order, ilalagay po namin ang link sa comment section ng Lian Variety Store. So, pwede din, punta kayo dito sa store nila sa Tanggu. At nabibili nyo po itong mga pampaganda at pampakinis ng. So, yan lang po kabalay. Thank you for watching. See you for the next video. Bye!